Alright guys, so ngayon pupunta na tayo ng Bicol. So hindi ako dadaan ng service road ngayon kasi tanghali. Siguro ang pinakang the best na way ko ay Pililla Rizal. So mag-a-antipolo tayo. At ang labas natin nito ay sa Quezon Province. Siguro makakarating ako sa Bicol bukas ng mga alas 3, ganon. So bali kaya tanghali ako bumiyahe kasi pumasok muna ako sa class ko. Bali may pasok kasi ako kanina ng 6 to 11. Tapos pagkatapos ko ng klase ko, bumalik na ako sa bahay at nag-impake. At ito na ngayon, so nasa biyahe na tayo at malayo-layong biyahe. So sana panoorin nyo yung buong vlog ko guys hanggang sa katapusan, kasi kahit gabi hanggat hindi pa lobat yung ating camera, i-update ko sa inyo kung saang lugar na ako. So sana manood kayo. At syempre bago ang lahat, kung nandito kayo sa aking channel, huwag nyo naman po sana kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. Siyempre, sabay nyo na yung like. So, bale, ang daan natin ay Antipolo. So, didire-diretsuin lang natin tong Marcos Highway. Natin dito, sakop na tayo ng Morong Rizal. So ayun, so welcome to Morong Rizal. Dito guys, hindi ko pa masyadong kabisado yung lugar na to, kung may mga pasyalan ba dito, kasi hindi ko pa napuntahan yung mga pasyalan dito sa Morong Rizal. Pero I think meron, pero nadaanan ko na to ilang beses na. Siguro pang-apat na beses ko na tong pagdaan dito. Woo! Ang ganda talaga dito dumaan. Ayos, medyo makuliblim lang, pero sobrang ganda dito talaga dumaan compare sa service road. You're leaving Baluarte ng Morong. So ayun, nakalabas na tayo sa Morong Rizal. So nasa loob na tayo ng Baras. Nandito na tayo ngayon sa Baras, Rizal. Alright, so update lang. Nandito na tayo sa Tanay, Rizal. So medyo makulimlim, parang uulan siya. So wag naman sana, okay lang ganito na medyo umaambon-ambon ng paunti-unti. Wag naman sana bumuhos yung ulan. So nandito na tayo sa Tanay, kung saan marami ditong mga pasyalan na pwede kayong puntahan, gaya ng ganon, Lubog at Litaw. Yun pala. Ay, bigla lang liliko. So meron din na Daranac Falls. Yun. So marami tayong pwedeng puntahan dito. I-search nyo lang sa Google at marami na kayong makikitang mga pasyalan na matatagpuan dito sa Tanay, Rizal. So ayun guys, kung gusto nyo pala pumunta sa Lubog at Litaw, tapos yung Daranac Falls, ito yung palatandaan nya. Itong Jollibee na to. Tapos ayun na Eco Oil na na gasolinahan. Tapos intersection to. Pag di ba galing kayo ng Antipolo, dito kayo. Pagdating diyan, kakaliwa kayo doon. Yun, kinaliwaan ng mga ng kotse tsaka L3. Diyan kayo pupunta. Tapos dire-diretsuhin nyo na yan hanggang sa makita nyo yung signage na to Daranac Falls. Yun lang, sobrang lapit lang. At dahil tayo papunta ng Bicol, so dire-diretso tayo dito at lalabas tayo ng sa Quezon Province. So ayun, let's go, let's go, let's go.
pagdating natin dito guys, bali papasok na tayo sa Municipality of Pililla, Rizal. So ito na siya, matatagpuan nyo na yung Pililla, Rizal, na kung saan matatagpuan natin dito ay mga windmill. Yun yung kadalasan na pinupuntahan dito ng mga turista or sa mga kagaya kong mga mahilig gumala ay yung windmill. Alright guys, so ayun, may natanaw na akong ilang windmill yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 na windmill pero hindi umiikot. Siguro guys, medyo mahina yung hangin ngayon dito sa Pililla. Kasi ayan, ewan ko lang kung kita nyo sa camera. Ayan siya oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun, 7 sila ditong natatanaw ko. Halos lahat sila hindi umiikot. Hindi ko alam guys, baka may sira or mahina lang talaga yung hangin ngayon kasi maulan. Yan oh. Pero wala pa ako mahanap na kainan guys, kaya biyahe lang muna. Hanggat walang kainan, walang pahingahan. Alright, update lang guys. So ayun, nakalabas na tayo ng Pililla, Rizal. So welcome to Mabitak. Ayan. Ang Mabitak po guys ay sakop na ng Laguna. Ayan, province of Laguna. Welcome to Laguna. Isang oras din natin to babaybayin na Laguna bago tayo makarating ng Quezon Province. So medyo mahaba-haba din to guys. Kaya chill ride lang. Ang importante makarating ng maayos at safe. So ayun. So kabisado ko naman na to, pero nag-Google Map pa rin ako para if in case, 'di ba? Hindi naman lahat ng tao perpekto. May time kasi na nakakalitong daan kaya baka hindi ko makuha. Alright guys, so ayun, kay gandang pagmasdan na napapalibutan ka ng mga bundok. Kaya sobrang ganda talaga dito dumaan sa Via Pililla, Rizal papuntang Quezon Province. Kasi nai-enjoy mo talaga yung view. Pero dapat kung dadaan ka dito, dapat maliwanag pa. Kasi pangit dito guys dumaan ng gabi. Bukod sa sobrang dilim, hindi mo mai-enjoy yung makikita mo sa kalikasan na yan oh. Sobrang ganda. So wala akong idea guys kung anong lugar na ba to, kung sakop pa ba to ng Laguna or Quezon Province, pero feeling ko Laguna pa to. Update ko na lang kayo pag may nakita akong makapagsasabi kung anong lugar na ba to. Let's go! Alright, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Lokban Diversion Road. So papunta tayo ng Tayabas. Alright guys, so we are now leaving Lokban, Quezon Province. Yun. Wala pang nakalagay kung anong lugar to, kaya hindi ko pa masasabi kung saan na ba to. Feeling ko sakop na ata to ng Tayabas, Quezon, pero hindi ako sure guys Basta ang importante nakalabas na tayo ng Lokban, Quezon. Yun. So update ko na lang kayo kung anong lugar to. Sigurado naman may madadaanan tayong signboard. So ayun guys, update. Nandito na tayo ngayon sa Pagbilao. Ito na yung National Highway. Ito na yung talagang dinadaanan guys. Kumbaga dito nagdugtungan yung galing sa service road. Kung sa service road ka dumaan, dito na maghaharapan ka, kung galing ka rin ng Antipolo. So ayun.
Andito na tayo, Pagbilao na. So ayun guys, nasa National Highway na tayo at binabaybay natin ang daan ng Pagbilao, Quezon Province. So, alright guys, so ayun, buti medyo maliwanag pa at hindi umuulan. So nandito na tayo ngayon sa may paakyat ng Zigzag Road. Ayan, Zigzag Road. So ito na yung tinatawag na Bitukang Manok guys. Ayan. So diretso muna tayo. Tambayan ko dun sa may taas, yung kitang kita yung kitang kita yung zigzag niya talaga. Doon ako magtatambay, doon ako magpapahinga. So at least maaga pa. Kala ko nga gagabihin ako. So mula paglabas natin doon guys sa exit ng Pagbilao, yung paglabas mismo natin sa National Highway, bumabiyahe pa lang tayo ng 17 minutes at narating na natin tong Timonan Zigzag Road. Timonan Zigzag Road. Ayun. So galing dun sa exit natin 17 minutes lang na biyahe, nandito na kaagad tayo. So ang takbo ko nun is 50, 60, 70 ang pinakamataas. Yun na yun, 17 minutes nandito na agad. So ayan, sobrang ganda na ng ano guys, kalsada. Hindi na siya ganun ka grabe yung lubak. Ayan no, tsaka parang mas lumuwag siya, nag-widening ata. So medyo mafag nga lang, pero okay lang yan. Ang importante hindi umuulan. Ayun. So malapit na tayo sa Bitukang Manok. Alright guys, so ayun, nandito na tayo. Ayan, Quezon National Forest Park. In-improve to by President Ferdinand E. Marcos 1969. So sobrang tagal na nito guys. Kaya kumbaga parang nire-repair na lang talaga. Kaya expect na natin na medyo malubak talaga siya kasi sa sobrang tagal niya na. Ayun o, doon tayo sa taas magpapahinga. Solid pa rin dito guys dumaan. Kahit naman gabi, hindi dito nakakatakot kasi maraming tao dito. Yan. So magpapahinga muna ako. Siguro mga 15 minutes sa pahinga. Gawa lang ako ng reels. Stop over tayo dito. Gawa lang tayo ng reels. Alright. Gawa tayo ng Facebook reels para naman ma-update yung mga friends natin sa Facebook. Alright. 300 po sir. 300 po. Yung green. Opo. Ay. Kung makikita nyo guys, naggasolina ako. Hindi ibig sabihin nun na ubos na yung ginas kong 300 sa Manila. Hindi yun ibig sabihin. Kumbaga, naggas lang ako para sigurado, di ba? So, welcome to Timonan. Yan. Makalipas ang 20 minutes, nakarating tayo dito sa municipality ng Timonan, Quezon Province. Ayun. So, ang sunod na pahinga ko neto guys ay sa Gumaca, Quezon Province, yung kung saan nasa gilid siya ng dagat. So, update ko na lang kayo guys at minamadali ko na yung biyahe para pagdating sa bahay makapagpahinga pa ako. Alright. Welcome to Plaridel. Kalipas ang kalahating oras na bumabiyahe galing doon sa mula pag-alis natin doon sa Bitukang Manok at narating natin ngayon yung
sinasabi ko na maraming kainan na nasa gilid ng dagat. Ayan, kung makikita nyo, dagat po yan. At dito ako kadalasan kumakain at nagpapahinga. So makalipas lamang yon ng kalahating oras, narating na natin ang Gumaka. So hanapin lang natin yung palagi kong kinakainan dito, Luluum po. Alright guys, so ayun, madilim na at halos kalahating oras na naman akong bumabiyahe mula dun sa kinainan ko sa may gilid ng dagat. So medyo malapit na rin naman tayo sa Calawag, Quezon, sa kung saan kalahati ng ating pupuntahan. So kalahati ng Manila to Bicol, Albay. So medyo umuulan na guys, siguro tatanggalin ko na muna yung camera sa helmet ko at update ko na lang kayo siguro kapag tumila na yung ulan, tapos didiretsuhin ko na muna yung biyahe. Kahit maulan, magkakapote na lang ako. Ang problema lang is yung sapatos ko yung mababasa. So ayun, update ko na lang kayo guys kung nasaan ako, kung saan man tumila yung ulan, doon ko ikakabit yung aking camera. Alright, bye bye.